Kaunting kaalaman sa kasulatan. Ang paksa po natin ngayon ay hinggil po doon sa the second coming of Christ, Messiah, YAHWH. Alam po ba ninyo na yung salitang the second coming of Christ does not appear anywhere in Scripture, nor the phrase second coming? Siguro magiging sorpresa ito sa inyo sapagkat halos lahat ng mga reliyon ay nangangaral hinggil doon sa tinatawag na second coming of Christ. Marami ang nag-aral, nagsunog ng kilay, gumastos ng libu-libong dolyar para lamang sa pag-aaral sa theology. Ang nangangaral hinggil noon sa second coming of Christ. Alam po ba ninyo yung salitang second is a fiction in numerical form at wala ho itong substance. It is born and bred from the doctrines of men, not from the Holy Scripture. At karagdagan ho ay wala ho tayong makikita na physical second coming of Christ or the literal return of Christ anywhere in the Scripture. So, kailangan ho natin dito ay yung salita o yung Scripture mismo yung mag-interpret. Yung kasulatan mismo. Marami ho tayong mababasa dyan. Halimbawa, yung the coming of the Lord, mababasa ho natin yon. Pero yung second coming of Christ o ng Messiah, ay wala po tayong mababasa. The coming of the Lord, the day of the Lord, the sign of thy coming, the day of Christ is at hand, the Son of Man coming in the clouds. Ayan, mababasa natin, letra por letra ho yan. Pero yung second coming, ay wala po tayong mababasa. Ngayon, alam ng mga apostol at ng mga Hudyo noong unang siglo, yung mga nabasa natin, the coming of the Lord, the day of the Lord, alam nila ho yun. Kasi nagbasa sila noong lumang tipan eh. Sa lumang tipan kasi, very common sa lumang tipan na pagka sinabi dong the coming of the Lord, ang ibig sabihin ho doon ay YAHWH would overthrow and destroy a single nation at a specific time. Halimbawa, pag sinabi nung the day of the Lord has never referred to a physical literal return of the Lord or ni YAHWH. The day of the Lord has always referred to the Lord's judgment upon either a city or nation or people. It refers to a destruction from YAHWH. Halimbawa, katulad dito sa Joel 1:15. Sa aba ng araw na iyon, sapagkat ang kaarawan ng Panginoon ay malapit na at darating na parang kagibaan na mula sa makapangyarihan sa lahat. So pag sinabing the day of the Lord, hindi ibig sabihin physical or literal return of the Lord. Pag sinabi yung the day of the Lord, ang ibig sabihin niya ay distraction. Kagibaan. Ayan, sa aba ng araw na iyon, sapagkat ang kaarawan ng Panginoon ay malapit na. At darating na parang kagibaan na mula sa makapangyarihan sa lahat. Kaya nga kung ilalagay natin sa nangyayari ngayon sa ating panahon, pwede nating sabihin na the day of the Lord is at hand. Bakit? Marami yung pangyayari na plagues, kumbaga. Yan o kagibaan. Ano po? Ito po ay series. Itong paksang ito, the second coming of Christ. Ano po? Antabayanan po ninyo. Alaman, mula sa kasulatan, maraming salamat sa inyo lahat.